Ayos. Kaya na. Ito pala. Ito talagang sira. Lang iya itong relo na to. 515. Kanina inayos ko to. Ito na naman, 105 na naman. Sira. Ito ang sira to. Kailangang ayusin yan. Welcome back po sa ating channel. Simple lang po ang episode natin today. Magpalit po tayo ng digiclock sa BigBody natin. Medyo nakakapagod na lagi nila nagre-reset yung oras. Pag turn off ko ng engine, ayun, mag-reset na naman yung orasan sa dashboard. Kaya kailangan ng palitan. Let's go! Ayos. Kaya na. Ito pala. Ito talagang sira. Ito talagang sira. Kasi isiset ko yung oras dati. Tapos pag patay ko ng makina, pag start ko ulit, iba na naman ang orasan niya. Balik na naman siya sa balik na naman sa 1 o'clock. So sira talaga to. Ayos, solve na. So ganun lang kasimple mga tol. Saglit lang naman buksan ang center panel, di ba? Para magpalit ng digiclock. Nakasave ka na sa labor. Hanggang dito na muna tayo mga tol. Sayonara.